in and let her pick up whatever she want. CC Gucci, he gon' take her whatever she want. She piss me off somehow, she still get whatever she want. Talking about a nigga from another ass at home. Hit it in the shower, made her tell me what she want. Like I'm singing, miss, I made her. Okay, so we're now here at the yard. Wala charger. Okay, rin na Type-C, boss, no? Alright, so we got the Baojun YEP. So this vehicle is a full EV and it looks like a Jimny again. It feels like a Jimny. It has 3 doors, driver's side, passenger, and at the back. And you have ample seat at the back as well, which you can make it as a cargo. So akong gibutan akong bag dito sa Luyo. And first impressions, it's surprisingly spacious considering it's like a small car. And it has a high ground clearance. It's like I'm driving an SUV. So naiwigo sa akong katabangan, naiwigo ni L3 sa akong tapad. Marami ka ng semi og kuan bitaw, semi og height. Hilom juga yo. Siguro when I depress the brake, muungot. Maybe because of the setting karon nga high ang iyahang return or charging. Let me check. Namo siya energy flow diri. I'll let you see. Alright. So na siya energy flow. And kana energy recovery intensity is set to strong. So right now I have 42%, which is equivalent to 126 kilometers. So far I think if ako siyang i-normal like that, mas smooth na siya. Ka malipat na ni kaya naman ni slap. Okay. Hindi na nang pwede mabalik. Alright. So pwede rin siya direct spawn sa? Pero need ka kuan kung mo nanglan yung mga outlet is dagko cable kay para at least dili malanay ganito. 16 amp man ito. 16 amp. Saksak nimo dito. Ang may tabuan ni ari ka mo sit sa yang pirahe. Okay. First saksak nimo ito ang wapira ni 8 amps ni siya. Naangkat to kung imo tong charge kay 16 amp kinanglan 16 amp mga to kay para at least usog ang yan charging diba? Okay. Long press ka. And then pinag-blend ka na buhi ka. Okay ka, sit ka. Okay. 8 amps, 10 amps, 13, 16. Ano ka 16 para kusog yan charge. Okay. Pero kung wala kayong mga lakto ini kagma, Pwede rin ako 13 lang para murag yung battery relax ra kay ba. Okay. Dili mo init mo. Ini mo kuha na sit na ka 16, pansak na yan. Okay. Charge na to siya. Duha man to ka slot sir sa tubangan. Di man ka malipat na to kaya katong pigkas. DC man to tagko dugungag. Okay. DC to yan. Kini DC man. Alright, man siya Mo easy. charge ka sa mga mall, need ka adapter. Pareha ni sir, kani? GBT to GBT to type to. Kaya itom? Kini siya mo siya voltahe nato sa kuryente. Okay. Na hindi na magkapareha. Oo. Magdua-dua mo ganagon. So 20, 18, 15, 11 balik na po. Sa voltahe ni diri, 20 na kini diri mo ni consumption nimo sa pilay na charge nimo sa kuan. Okay. So kung pala na karga niya? Karga niya, batutan 50% ang imuha. Charge nimo, mo 100 patak to diri ko pila ka kilowatt. Nakaon sa sakyanan. Okay. Consume ba? Mao ra ni siya. Okay sir, salamat kayo. Ito na lang ibilin guys. So that you can check everything from here. So they're doing the necessary PMS for this vehicle. So PMS then is every 6 months. We'll get it back tomorrow morning, 10 a.m. Right now it's Wednesday and we're going to Wuling to get the Baojun YEP from Casa because PMS to siya gahapon. And we'll get it because at Oshi Market, of course. So we'll picture that later in the afternoon, and after that mag-vlog sa ta. So we'll be doing a content later. So together with Clark. So here's the YEP guys. Here at the back. Pass your papers at
actual data after sa PMS. Ang atong front brake pads is 8 mm. Okay. Pag ang luyo is 10.5 mm. Yan, pero importante karon yung mga lithium ion battery is 98.81% ang state of health. Taas pa no? For 2 years. 9,000 pang pidagan. Mga ganun. So, okay ra. Ang iyang 12-volt battery is 96% ang state of health. Kanila nga itong monitoron. Okay. Kaya ang average lifespan ng battery ha, kaning 12 volt is same as mga auto, mga 1 to 2 years na kasagaran. Nya kani, ibaw naman tani nga 8 year warranty ng lithium. Yes. Yang vehicle tibuok is 3 years, pero ang 12 volt battery is 1 year na. 400,000 to lapas na. Kanila mantayanan. Alright. So far overall, sa scan sa dato wala rin nakita nga trouble code. Okay. So healthy ra ang system. Okay. So, sir, kanina sa 12 volt niya, unsa may For usual? now, tira man ang iyang voltahe, pero mo lagi na ang kaning battery again, kaning mga 12 volts or mga standard na pangkuan. Di nang hit na nato na lang bantayan ang iyang edad yun. May 2 years na ra ba? If ever mabtan, sir, kuha na di siya mo switch on. Ano na yung mga signs niya? Di siya mo switch on or musiga niya ang battery indicator. Okay. Atol kanang battery nga icon gud musiga. Alright. Oh, anyway, kani nga battery, common naman eh. This is available mapalit ra. anywhere. Kanilang lithium, importante kasi tayo. May fault ka nakita. Mga niya itong mga consumable parts na nagamit. No, nagamit na cleaner for brake system na paste, no, para iwas mga squeak or mga rust occurrence. Then, sa kalitro nga gear oil. Okay. Sa rear differential siya, 1 liter na consume. Then, washer fluid for the washer. Alright. Sa suspension, wala tayong nakita na usual. Okay. Okay. Na siya. Sige. Cost 4282.50. 4 to 8. Okay. Okay na bang transfer siya na? Pwede rin. Nagkakit lang. Sige, sir. Busorag PMS niya yung kuha na eh. Yep. Ubus kayong... Ubus Yeah, every 6 months, sir, no? 6 months. Mga naka-advantage. Plus, mga siya moving parts. Oh, hala na. Ang imorang bantayan na. Leak kit, brake pads, wiper blade, nasa aircon filter, brake fluid. Kanara, not like sa internal combustion na. Thank you. Air filter, fuel filter. Bangig ko na lang. Engine oil ang daan. Dito nagkamaigo, nagkadaan engine oil. AUP o BDO. Okay. Huling Cebu. Don't be surprised, baby, it's just me. Don't be surprised, boy, when I buzz it. Why?